akala ko dito. It's been a day, stressing I like. Bahay na kami guys, and may tatawagan lang ako kasi ito yung dapat na regalo ni Jan sa akin nung Christmas, pero hindi available. So, sabi nung SA doon, dapat daw tumawag ako mga end of January o kaya February. So, ngayon tatawagan ko na and remind din ako ni Jan, which is good. So, ito na yung regalo niya. Pag available, regalo niya na to sa akin for Christmas and itong parating kong birthday. Hi, good afternoon, Patrick. This is Chona. I'm just gonna inquire if you already have the Palm Spring Mini. It's been a night, lighting up too many, smoke up just to show how we get down. It's been a night, we know how to party, dancing like there's no one else around. You know I've been looking so fine, body like mine. Guys, wala. Di ba ang sabi niya sa akin, end of January, tumawag ko, and February, first week of February. Ang sabi niya sa akin, mukhang malabo raw. Meron daw pero hindi magiging available sa online. Kasi nga, nung June daw, nagkumuha sila ng nag-list sila ng mga pangalan nung June last year. So, nag-close kaya nung tumawag ako ng December, close na yun eh. Hindi na sila tumatanggap kasi nga marami nang naka-line up. So, hanggat daw hindi mabigyan yung mga naunang naka-line up, hindi raw sila magre-release online at saka sa tawag. Tapos sobrang pinilit ko siya. Hindi naman, sabi niya, kahit daw pilitin ko siya, kahit ilagay niya raw ako sa computer, i-decline, hindi raw i-accept. So, ang kinuha niya na lang, sinulat niya na lang yung pangalan ko sa papel, yung information ko kasi pag na-release daw, pag na-fulfill daw lahat ng mga nakalista doon, ilalagay niya raw ako agad. So, sana yun. And, in-advise niya rin ako kasi sinabi ko sa kanya, marami naman na nagsisell online, pero nga, medyo pricey, pero brand new. Sabi niya, kung if ever daw, wag daw akong bibili kasi, if ever masira, hindi raw nila yun i-accept na aayusin kasi nga, parang second owner ka na. So, it's better daw na sa Louis Vuitton bilhin para just in case na may mangyari sa bag, pwede nilang ayusin. Kasi nga, di ba, may issue rin kasi ang mini Palm Spring about sa zipper. So, yun sa mga review nakikita ko, yun ang laging issue. So, once nasira yun, and then, binili mo sa personal, parang kahit bago yan, kung binili mo sa kanya, parang hindi raw nila i-accept. Yun din ang tinanong ko sa kanya. So, much better daw kung pwede wag. And then, sabi niya sa akin, ang waiting ko raw is from this time to 1 year. Tamo, grabe no, grabe as in. So, we'll see again. Sana, sabi niya, i-email niya raw ako o kaya tatawagan niya ako pag meron ng available. Pero sabi niya, kung pupunta raw sa store, just in case lang daw, may chance. Pero ang layo ko naman sa Melbourne, guys. Kaya parang malabo yun mangyari. Kaya, kasi sila hindi sila sa store, or else kung meron kang card na nagtatrabaho sa store, parang may chance kang pwedeng makabili, parang ganun. Pero sila hindi, kasi parang call center lang sila customer service. So, wala silang access sa store. Nandun lang sila sa office, sabi niya sa akin. So, wala. Nakakalungkot naman, no? Ang tagal-tagal na. Sabi niya kasi lahat alam naman siguro na very, demand talaga yung bag na yun. Yung dalawa, yung pinakita ko sa inyo, yung dalawa yun, wala, hindi pa raw, malabo pa raw. So, yun guys, maglinis na lang ako. Inutusan ko si Holly na kunin niya yung mga nakasampay. Good job, Baba. Parating na rin sila, Kuya TJ. Kasi anong oras na? 3:20 na. Andito na yung mga kuya niya. Hi! Love you. Go, Baba! Riding the bike. Good. Good? Huh? Was it fun?
Ayan pa siya. What are you doing? So tired. Helping mommy, right, Papa? Umalis yung dalawa. Dinagay lang nila yung... What are you doing? I'm not sure. Go, hurry up. Finish that one. They're at the school then. No, they're not going back to school. Hurry up. Oh, this is my dress. Yes, that's your dress. How do you wash it? Yes, I did. I wash it. May stain kasi siya, so linabang ko ulit. Okay. Good job, Baba. Nag-IG live ako. Nasa, ano kayo? Nasa vlog kayo, guys. Tapos na si Holly. Finish now. Okay, push it here. Closer. Hinahanap niya na yung bag. What did it say? Yeah, you have to lift that one from there. Yep. And then, push. Go back. How? Yeah, over there. Push. Back. Go. You know what the blue string is wet. Okay. So what the kuya and kuya that? Kuya and Kuya sa cricket. And not me. Not you. So you're safe? Yeah. Mm-hmm. It's been long. Okay, hurry up. Push. Good job. You're strong and healthy. Good job. Okay. Well done, Baba. Thank you. Okay, find your shoes. Put your boots. Hoy, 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 hoy. Magbabike na kasi siya, guys. Ayan, tapos na siya. Diba, ang dami niyang nagawa today. Ayan si Holly. Siya lang nagbabike dito. Yung dalawang boys sa labas nagbabike. I found my bag over there. Yes, okay. Ay, And Parker did this for me. oh, Parker. Yung friend ni Sak. Classmate ni Sak nandito kanina. That you know Parker Yeah, Sak's and friend. Olivia? And Olivia. Yeah. Oli- He play with that. Si Parker tsaka si Olivia. Friend daw ni Sak. Is that your friends as well? Of what? Olivia? Yes. Yes. Okay. See ya. See ya. Okay, go, Baba. I'll see you next time and I'll come back. Okay. Love you. Oh, watch out! Diyan lang siya. Paikot-ikot lang siya dyan. Oh. Whoa. And my back now. Yeah, okay. See you later, Baba. See you later. Huh? I love you. I love you too. And I'll just come back and dance. Yeah, okay. Magluluto na ako, guys. And itatry ko to yung binili namin na gasmate. Itry ko dito. Dito ko siya ilalagay. Para pag hiningal ako. Itatry namin. Ito yung gagamitin ko ngayon. Magluluto ako ng Schnitzel. So, dito ko siya ilalagay. So, sana magamit ko to sa Chona's Kitchen. Para dito na lang yung setup ko. Para nakaharap ako dito. Kaysa doon. Kasi, nahihirapan ako dito maglagay ng camera. Dito ba? So, itry natin. And alam ko, like nyo na ito mapapanood. Kung magustuhan ko to, baka makita nyo na una to sa Chona's Kitchen. Wow! Yeah. Nagsisitakbo kasi kami ni Holly kanina sa labas. Hiningal ako. Wait, Baba, Baba, Baba. No, you're not allowed there, Baba. So, you're not allowed there, Baba. So, dito. Do I need a cardboard? Cardboard. Chopping board? Nah, it's still on there. Yeah. May ano na, may stand. But, parang anuhan. Okay. Alis ka dyan, Baba. Ito naman kasi nasa... No, you don't help this one, Baba. Ito, bumili kami nito. 4. Sa isang ganito kasi 4 ang laman. Baba, alis ka dyan! So, ayan. Is it safe, honey? Natatakot kasi ako. Baka ba? Sana wag naman. Do you know how to use that? Yeah. Sure. Meron daw siya niyan dati. Do you still have the old one? Where? The gasmate? That one. You said you have one in the shed.
No. How is it? Ano kayong ginagawa? What are you doing, hon? Well, that's why. What? Because it was on there. Ah, so dapat naka-off siya pala bago mo siya ilagay. Okay, and what's next? Push that down. What? Because the bottle's out when it's up. When you push it down, see it pushes it in. Yep. Hoy, Baba, alis ka dyan. Do you need lighter? Alright. No? Hindi mo kailangan ng lighter. So, bakit hindi siya sumisindi? Madama, challenge. Ha? Challenge. Challenge? Make sure that's What? Wait, Baba. Challenge. Make sure it's... open Yeah. so I can. Have it. Mom, have it. Oh, okay. Again. Show me again. And then you that goes up to turn it all off. Turn off. Okay. And... Just make sure it can go through that gap. Yep. Then it push down. down. Then turn Turn on. it right around till it goes click, see? And then So you when I'm then you done... can turn it down a little bit. Okay. Low, Wow. Okay. high. And that's it. Okay. So when I'm done, off. Then push up. Yeah, that's Then when it. if I wanna cook, down. Turn then- it right around. Keep going. Oh, Right around. Hurry up. oi, what's that? Oh, why have you got your hand like that? How you meant to get right around? Hold it like that. Other way. Hand like that, upside Ah, down. okay. Click it. No, it's not tiny. Because you're not going around front of. Click it Ah. all the way around. Keep going. I don't want. I'm scared. Oh. I'm scared. Well, I'm not used to it. Then okay. Keep going. Click it more. Click. Okay. Oh, kailangan pala. Baba, that's a fire. Don't do that again. Don't do that again. That's a fire. It's gonna burn yourself. That's why. Kaya ayoko to kasi You don't ito. put your hand over there, Holly, because it's That's a very hot. fire. It's a fire. It'll burn your hand. That's right. So, kung mayroon kayong guys, careful with, especially with this kid. I'm not sorry. You're a kid. Okay. Check na ni Jen yung yung mga bag ng boys kasi may bago silang diary book, right, Han? Yeah. And then, sabi siya, may bill na agad daw. Very thing. Okay. So, yan yung kaysa. Nahanap namin si Holly kasi parang quiet. Andito na siya. Di ba inaasikaso namin yung gasmate? Ayan na siya, guys. Oh. He's sleeping. Huh? You're pretending? Daddy, she's pretending! So, try ko itong gamitin ngayon. Dito ako magluluto ng schnitzel. Sabi ni Jan, i-push down and turn. Okay. Natatakot ako kasi hindi pa ako sanay. Lagay ko ito dito. Pasensya niyo kung madumi ang ating skillet. Tapos lagyan ko siya ng oil. Tingnan ko ba kung makakaluto ako dito kasi first time natin itong gamitin. And yun nga, sabi ko, gagamitin ko to sa Chona's Kitchen pag okay siya. Pag makaluto siya ng isang putay. Kasi lit lang ng niya, yung parang gas. Parang tawag doon, yung pinakita ko sa inyo kanina. Painitin ko lang yung oil. And magpiprito ako nito. Ito yung schnitzel. And nagluluto na rin ako doon ng potato para sa mashed potato ni Jan. Madali siya mag-init. Kaysa doon sa isa. Pero syempre ingat-ingat lang kasi parang madulas siya. Sinatry ko ba? Okay. Kasi yung lutuan ko flat siya, glass. So, hindi ako nag-worry siya. Masagi. Ito parang madulas. So, extra careful na lang. Ito mahaba to. Ito yung beef schnitzel.
Malaki ba? Mahaba. So, ikakat ko siya para pumasya dito sa skillet. Ay, ayan, may init na. Para tayo nasa Chona's kitchen na. Ayan. Narinig nyo? Ang bilis niya uminit. Handa ko na itong paper towel. Para pag napito siya, ilalagay ko siya dito. And where is my phone? Ayan. Ang bilis siya uminit kasi nga apoy. Parang gusto ko siya. Hindi naman siya, maano naman siya, okay naman siya, oh. Hindi naman siya yung namumove agad-agad. So, baka eto na ang gamitin ko sa Chona's Kitchen. And, baka mauna nyo pa makita sa Chona's Kitchen bago ito. Kasi nga, late yung mga vlogs ko. So, we'll see. Sana makapag-film na ako doon. Kasi 2 weeks na ako mahigit hindi nakaka-film doon. Kasi nga, bakasyon ng mga bata. And today lang nag-start yung school nila. And yeah, may grade 3 na ako. Tsaka grade 1. And next year, baka si Holly na. Oh my God, ang bilis ng panahon. Tumatanda na tayo. Ako pala. Next month, birthday ko na. Ayan. Parang ang taas niya, no? Parang mataas siya. Or mababa lang ako. Diba? Parang ang taas niya. Or maybe, taasan ko kayo. Tingnan natin. So, ayan. Tinasan ko kayong konti. Parang mataas ba masyado? Or hindi lang ako sanay. Ang bilis niya, oh. In-adjust ko lang kayo. Ayan, nag-brown na agad yung kabila. Balik ka rin ko ulit. Kasi diba sa Chona's Kitchen, kasama ko si Holly pa nagluluto ako. Siguro, i-move ko na lang siya. Pag-aaralan ko kung saan ko siya ilalagay. Yung hindi malapit kay Holly. Yung malapit sa kanya is yung mga gagamitin ko pa nagluluto ako. Para iabot-abot niya na lang sa akin, no? So, ito, okay na to. Hindi ko, nagpa-practice ako. Para lang ako nasa Chona's Kitchen. So, gusto na yan. Yan yung isa naman. Hinaan ko yung apoy. Kasi nasa high siya. Ang bilis makaluto dito. Kasi sa amin, ito ang laki, oh. Yung ginagamit ko, yung pinaglulutuan ko nga, electric yun. Ito, gas. Ayan, nakakaluto talaga siya. Ayan, okay na yan. Ang bilis, ang galing. Hindi naman siya matalsik. Ay, gusto ko siya. So, pag-aaralan ko na lang kung saan ko siya ilalagay na hindi malapit kay Holly. Kasi dito si Holly na katayo. So, siguro dito ko siya ilalagay. No? Tingnan natin. Try ko nga kung nag-pag-din kayo. Kung kita ba si Holly. Okay, kita naman si Holly. Alisin ko nga. Nandito kasi yung shopping board ko. Mainit, hindi ko man. Basta dito ko siya ilalagay.
Kita nyo pa naman ako din. Kita nyo naman si Holly. Okay. Pag-aaralan ko. Hindi naman siya matalsik. So, okay na siya. Patayin ko lang yung apoy kasi okay na siya. Ayan, tingnan nyo. Brown na brown na. So, okay. Tapos na. Naluto ko na lahat and nandito na rin yung mga bata and si Jen naliligo na. So, eto yung beef schnitzel, gravy, mashed potato, eggs, and mixed vegetables, yung carrots and peas. So, ilalagay ko lang sila sa kanilang plate and yeah, magdi-dinner na sila. Na yung food nila, ito yung kay Jan. May kausap pa siya sa phone. Really, is it? Wow. What's that, baby? And ito yung kay Holly Girl. You're welcome. Ito kay Kuya. Just Thank about you. start. You're welcome. They've got bloody 60 and 80 tons. Okay. And kay Saksi Kuya, gusto niya ng rice kaso wala akong rice. You're welcome. So, kain na siya. Si Jan malapit nang matapos. Si Sak, konti na lang yung nasa plato niya. Si Jan, ano. Malapit na siya matapos. Ako hindi pa ako kumakain. Maghugas muna. Saan ko muna yung aking mga pinaglutuan dito. Ilagay na natin siya sa kanyang lalagyan. Nalinis ko na siya. Tapos na si Jan kumain. Yung mga bata na lang. And just put the outside hands. It's like you're going to the office, honey. So, dyan lang siya. Sobrang busy ni Jan kakasagot ng phone. Hindi lang ngayon, last week pa. As in, maraming tumatawag sa kanya. Mga ano niya rin, mga katulad niya na mga fisherman. Kasi yung iba, marami pa silang ikakatch. And then, buti na lang talaga si Jan, ano na lang, konti na lang. As in, konti na lang. Sabi niya, in 5 days tapos na siya. Pero sayang pa rin yun, diba? Kung hindi pa kasi sure kung ano, ayan na siya, bumalik na siya. Hindi pa kasi sure kung kailan ulit magbubukas yung mga factories. And yung pinagbebentahan talaga ni Jan na lobster, ano, tumawag sa kanya and sinabi na yun na, tapos na sila this year. Hindi na sila bibili ng, ano, ng lobster kasi marami pa silang stock and hindi na nila ma-export and namamatay na yung ibang mga, ano, lobster. Right, honey? Yes, sweetie. As in. And buti na lang talaga. Kunti na lang yung kanya bago niya maabot yung... Okay. See you, honey. Bago niya maabot yung quota. Pero maraming katulad niyang fisherman na libo-libo pa. As in, libo-libo pa yung... Libo-libo pang kilo ang kailangan nilang i-catch. Kasi nga, yung iba, kasi sino ba nag-expect na mag-shutdown ang mga factories and yung coronavirus sa China na ganun ka-severe, diba? So, ngayong year, sobrang hindi maganda doon sa mga marami pang ikakatch. Kasi si Jan, parang okay na siya, pero mas okay kung matapos niya yung yung quota niya. And yeah, we'll see. As in, kawawa yung iba. May nakausap si Jan na mga katulad niya na marami pa daw. May isa, may apat na kilos na kailangan niyang i-catch pa. And ang laki pa nun. As in, sobrang laki pa nun. So, yun. And, yeah, magugas na ako. Hala, katatapos, ayan, ubos nila. Oh, ayan, oh, diba? Ang sarap nilang pakainin kasi ubos. Ito yung akin, oh. Ito yung sa mami. Sa nagluto, ito, oh. Ayan, ubos. Kay Kuya, ayan. How about you, Holly? Where's Holly, Han? Hey. Holly, where's your plate? Can I eat this one? Hi? You want more? Gusto pa ni Sok? Okay. Are you sure? I'm alright. Kasi may sardinas naman ako dyan. Pwede ko naman yun buksan. So, magugas na muna ako. So, in-update ko lang kayo kung anong nangyayari ngayon dito sa Australia. Sorry, sa amin. Sa business and all that. But, yeah. So, sana maging okay. But we're okay. Pero sana yung iba rin. Sana, so, sabi 2 months daw. So,
Tingnan natin, in 2 months kung magfi-fish pa sila. Or hopefully less than 2 months. I want penguin. Anong pinagbili? No, I don't like penguin. What's this? Ah! Wild mix. Ito yun, oh. How about Kuya TJ, honey? None of that. What are you There's waiting? only dalawa lang. You alright, Kuya? Okay, nagpaubaya si Kuya. Very good, Kuya. Hugas na muna. Isa, kinain niya pa rin yung yung... Yeah, yung aking Schnitzel. And, yeah, hindi pa ako nakapaghugas kasi nga, pinanood ko yung nag-upload ako ng, tawag nun, bagong version ni Holly ng Tala. Ayan, oh. Ang cute. Nag-improve na siya. So, close na namin yung vlog, guys. And, shower. yeah, maliligo na kami ni Holly. Hinayaya na. Hinayaya na akong maligo. And yung mga boys, tulog na kasi may pasok pa sila bukas. So, yun na yung vlog, guys. Thank you. Please like. Please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Good night. No. Bye. Come back soon. Come back soon. Bye. Bye. Paradise.